Ay, eto nga po. Bato de la Rosa. Nako, hindi daw hudin a-attend ng SONA, mga kababayan. Medyo parang, um, ano din to ah. Um, sino ba to? Inday Sara Duterte. O di wag na kayo mag na ng SONA. Mga bitter yata kayo eh. Di ho ba? Baka hindi nyo naman din naiintindihan kung ano yung sasabihin do sa SONA. <laughs> Kaya kayo ay ganyan ho, mga kababayan. Pero ah nung pagkakasabi po ni Senator Pancher Bato de la Rosa, itong masakit ang tuhod ko. Tapos sabay tawa eh, no? Yung tipo bang nang iinis na lang po eh. So, kaya daw po hindi makakadalo sa zona ang ating isa sa senador, mga kababayan, na mukhang malabo po na makabalik sa Senado sa 2025 dahil masakit daw po ang tuhod niya. Sabay tawa ng malakas at hagalpak. ng iinis na lang po mga bossing. Ano? Iyan din ang dahilan. Ano po? Kaya mukhang malabo na makabalik bilang isang senador si Bato de la Rosa. Napapansin po ng taong bayan, mga kababayan. No? Kapi muna. Napapansin po ng taong bayan na parang mga naglalaro na lang ho itong mga ito. Parang ginagawa na lang pong katatawanan. Mga bossing, yung kanilang position dyan, biruin nyo po. O yung isa naman, ano, designated um, survivor. Na alarma din po ang taong bayan dun. Ha? Hindi po biru-biru yun. Okay lang po sana kung walang background na mga naririnig tayo sa mga balibalita na eto, eh, tinegi ni ganito, eto, Um, ganito ang ginawa, eto, nagtatanim ng ebidensya, ang dating pangulo, et cetera, et cetera. Okay lang sana yung mga ganong biro eh. Pero may mga background eh, no? Na naririnig tayo na mga um, pinategi ni ganito, pinayari ni ganito, ipapayari ni ganito si Asierto. Hmm. Patatakot tayo talaga para sa ating pangulo. Mga bossing, eto naman kay Senator Bato de la Rosa, kung hindi man kayo umatend, wala naman kami pake dyan. <laughs> wala naman kami pake dyan. Pangaasar na lang po ang ginagawa nitong mga ito. Ano? Pangaasar na lang po, parang ginagawang katatawan na lang, katatawanan na, na, lang po ang Senado. O. Oh. Di ho ba? Ito ha, take note. O. Oh. Idikit pa natin ito. Sino ba yon? Idikit pa natin itong senador ng DDS bukod po dyan sa ginagawang katatawanan nila, eh ramdam po natin mga kababayan na mukhang hindi naman po talaga nila alam yung kanilang mga ginagawa. O, oh, eto, papakita ko sa inyo mga boss. Saan ba yun? Oh. Eto din po, Binoy. O, oh. salusalungat po. Yang topic na yan mga kababayan, pangatlong topic po natin yan. Pero gusto ko lang sabihin o oh, patunayan na etong mga ito, hindi po nito alam yung kanilang mga ginagawa. Ginagawang katatawan na lang, katatawanan na lang po ang Senado. Tingnan nyo na lang ho, mga kababayan, yung naging hearing nito sa pidealik niya. Ano na, ano na pala ng taong bayan doon? Natapos ba? O wala lang? Parang nag-aksaya lang ng panahon ng mga tao na ipinatawag nila. Di ho ba, mga kababayan? Kaya po, para sa akin, kung sa susunod na eleksyon, nako, medyo isipin po natin yung mga ipapasok nating mga tao diyan sa Senado. Yung mga seryoso naman po at talagang uh, gustong gawin ng maayos yung kanilang trabaho. Hindi, hindi yung, ah, eto, sikat kasi ito eh. Ipasok natin ito. Ah, eto, palagi kasing umiiyak sa Senado ito eh. Oh, maramdamin itong si Bato de Rosa ipasok natin. Pag-aralan natin maigi mga kababayan. Kung sino po talaga yung matatalino. Huwag yung mga ob-ob. wag yung mga mahihina po ang mga kokote. Hearing na nga lang po. Halos hindi niya na alam kung paano gawin. Kung halos paano tatapusin yung kanyang hearing. Eh. Bawat makarinig ng salita na, o bawat makarinig ng pangalan. Nababanggitin po. Ipapatawag. Kahit napakalayo naman po sa topic ng pangalan o yung tao na yun. O, oh, di ba? Eh, yung sinasabi mo, masakit ang tuhod mo, eh, ba to, baka subukan mo na magbawas ka ng timbang. Baka medyo um, nagiging chabi-chabi ka na dyan. Baka medyo nagiging um, pataba, pataba ka na lang dyan sa Senado. Bumibigat ka na. Baka totoo naman na masakit ang tuhod. Ano po? Pero, kung hindi man kayo mag-attendan, kung hindi man kayo magpuntahan, dyan sa sona ng Pangulo. Nandiyan, nakatutok pa din po ang mamamayang Pilipino. Handa pa din po ang mamamayang Pilipino na pakinggan yung mga iuulat ng ating Pangulo. kayo mga bitter, o di sige, dyan na lang kayo sa labas. Kung gusto ninyo, eh, pwede din kayo dun sa labas ng ano, sa labas ng zona ng Pangulo. Doon pwede kayong magsuot ng kung ano-anong mga damit ninyo kontra sa pangulo. Total naman, eh, yan ang napapansin at nararamdaman ng sambayan ng Pilipino. Di ba? Doon kayo! oh wag nga lang kayong magsusunog ng EPG. Dahil pag nagsunog kayo ng EPG, eh kulong kayo. Di ba? Wala na kasi tayong mapupulot dito sa mga ito. Kaila Bato de la Rosa? Kumbaga, mga bossing, lahat na pigang-piga na yan. Ano po ba na itulong sa Senado niyang mga yan? Mga magdadrama po. Ngayon, magdadalawang taon na yung Robin Padilla. Ano na po ba napatunayan? Parang wala pa din ho. Mga kababayan. Nong ganong galang, tibog -tibog lang, sibog-sibog lang. O, oh. enka ka lang sa loob ng Senate. Hmm. Di ba? Tahimik po. Gawin natin mga kababayan, yung susunod na iboboto po natin ay eh yung mga taong maalam kung ano po talaga ang magiging tungkulin po nila sa Senado. Huwag po yung parang ginagawang mga katatawanan, ginagawang laruan po. Pag sila ay hindi um, pabor sa pangulo, ayan, ganyan ang gagawin nila. Ganyan ang sasabihin nila. Ganyan ang ipaparating nila. No? Na wala kaming pakialam kahit marinig 'yan ng taong bayan. Basta, mang bu kami, mga aasar kami. Senador yan mga yan, ha? Hmm. namin na hindi namin gusto ang presidente. Hmm. Masakit ang tuhod ko. <laughs> eh, yagballs, boss. Hindi ba masakit? Baka mabigat na din po. Baka bumibigat ang yagballs. Oo. Kaya medyo, eh wala eh naging pataba lang kayo diyan sa Senado eh. Di ho ba? O ito, pangatlong topic natin mga bossing. Punta tayo dito. Kay Senador, numero unong Senador, Robin Padilla mga bossing. Ha?